Kami ay maliligo. Maliligo kami. Sama na ako. Yan, ay Jomong. Yes, ayan yung sasakyan namin. Maliligo kami sa Poro Beach. Ayan, nandito kami ngayon sa Samaraga, Samar. Yeah. Wow, adi namon ko an birthday celebrant, adi man Orhe. Ate Angie. Ayan. Oh. Wow, 40 years old na siya. Ayan. Oh, ayan sila, maliligo sila. So, andito kami ngayon guys sa Samaraga. Tapos pupunta kami ng Poro Beach dito sa Samaraga. Ayan, maliligo kami. Yan. Yes. Invited la ako. Yeah, in-invite lang, in-invite. So, come on, let's go. Alis na tayo. So, andun kami, doon kami maliligo. Ayun, doon. Yan, yan. Yan. Alis na kami, guys. Alis na kami. Ayan na. Yan. Oh, di ba? Hindi nila, magay ka muna. Yan. Vlog, uy, magay ka. Oh, ayan. Alis na kami. Hi, Andre. Yan si Andre. Andre Pot. Yan. Yan. Adi na akong birthday celebrant. 40 years old na. Kaya mamamarigo kami. Hapuro Beach. Dilay niya Samaraga. Maros ka muna, Andre. Yan. Alis na kami. Update na lang. Pag andun na kami. Ay, Jomong. Tamong parang tukon. Ayan. Ayan yung pandalan ng Samaraga. Libre. Iya, magote. Andito na kami ngayon guys sa Poro Beach. Olimpio nga, at saka Kami lang yung andito. Private. Private resort. Kadala. yan na lang nga, ni. So, andito na kami ngayon guys sa Poro Beach. Ayan yung Poro Beach. Walang tao, kami lang. Solo namon, solo. Naka-solo. Yan. Kami lang yung nandito sa private beach. Amin lang ngayon ang beach. Solo. Solo ngayon. Nakatag-iya yan na, nakatag-iya.
Sanal brag. Hindi nakikita rayo. Adin susukan hotdog. Okay na guys, kain muna tayo. Hoy, dili. Ano pa nga ito? Kinaon na ito. Bicho lang. Pinya. Te, medyo unta na. Kaya maulugan kita at lobe. Hilaw mo dito. Ah, truth, yes man ito. Yan, ubunta rin eh. Paano hindi matuto yung mama? And dito naman ay 150. Second floor. Yan, 150. 150 yan. 150 cottage. Ayan, doon naman sa taas, 300. 300 ang bayad ng cottage dyan. Kasi siguro dito ang 50 person or 20. Ayan, eto yung 300. Mga ganyan, yung lamesa lang. Ayan. Payong-payong lang. Lamesa, payong. 100 pesos ang bayad. Ayan, yung mga ganun na mga lamesa lang. Ayun yung mga ganun na mga lamesa lang. Lalagyan ng payong. 100 ang bayad dyan. So, ito lang yung 300 nila. Ayan. Yan lang yung 300 nila. Andun yung caretaker, naliligo. So, ayan. Yung caretaker lang ang nag-aayos dito sa resort nila. Hindi. Yan. Konti pa lang yung cottage. Renovate pa daw. Ewan lang. Andun sila, naliligo. Ayan. Patay mga wow. Hindi ka para klarado na tira. Ba't lang pwede to?
Wala. Oh guys, uwi na kami. Ayan yung ano, caretaker nga pala. Yan yung caretaker dito. Yan. Yan yung caretaker dito sa Puro Beach. Kuya GR. Ayan, alis na kami. Ayan guys, uwi na kami. Mag-aalas 4. Mag-aalas 4 na. Oh, alas 4 na, oo. Ayan, uwi na kami guys. Ang cake ko, ang cake. Yeah! Yes! Tapos na kami mga amigo. Ayan, uwi na kami. Uwian na. Ayan, hello. Hi, hello. Uwian na. Tapos na. Tapos na maligo. Andra lang, Andre! Hello! Tira guys! Andre! Andre, sige, Andre. Ala? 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 Hindi ka mo din yung masayaw ka. Oh, kalaya.